3, 2, 1. Banda ka gisangot akan sunan da ka. Mabutol, mabaeng. Ay mabati na kaya. Baka dasakin na. Baka dakisiw na makabasol tapay. Ayan na to. Ay dadya naka-green. Bueno, gwapo ata ini. Ang gal mabalin ang ay banda ka man gisangot. Kansun atan. Kansunan da ka lang. Nabibit lang. Ayan palakpakan tayo man ni Uncle. Ito yung makatuyo. Pinagkatangkad mo, timagbagin eh. Maka. Sungsama, tibinalsa mo ni po. Makipak na kanilan. Makipak na kamay! Makipak na kamay! May katuy na. Makatuyan! May katuy na ko. Baka kansunan na ka lang mabibiit. Ayan. Ako rin ingay. Bye-bye. Uncle, last night mo tipahari itong family Gina Taytan. Isabay mo na kukong nubigaton. Weh. Kumpong palay mo, natay na kukong. Dito ka. Nasuling! Dato yung mawawan nga obispo! Apay naman! Ay na, medyo malinis mo dato lipos po. Oy! Bakit siguro dating obispo? Apay yan. Natatugol! Ay na po. Apay na ano, titugol mo ti tao. Talok pangal na dato. Kasi ano nga talo, duduwa ti tamal ti tao. Talok pangal na. Kasi ano nga talo? Ni, pangal 1, pangal 2, pangal 4. Ay, Uncle! Good evening! Nyanagan mo! Yan may pandong taga natibidad. Pandong ang taga natibidad. Pandong! Ayaw ko yan. Animal ka, tibabunak pa. Nag-imartingipon na na eh. Sumursurot ti protocol. Ilang protocol ako! Naka-social distancing. Ako rin ka, Pandong! Apay tarat di katagta! Bayaw ko yan, madam. Bayaw mo Kinya ginagawa. kumangay. Kinya kumangarawt. Mano tawon ng Kalpandong? 60. 60. Oy, nasapapan na kalungtot mo ah. 60 na karon ng Kalpandong. No, irit ko madato ka di pa nagbagbagas kulyapisan. Ang Kalpandong 60 ka garaw. At nabalang mo ang 61. Oo, ato, sunod na naman. Oh. Sa Diyos, binigyan ko ng ganung buhay. Wow! Tagalo ka. At ang trabaho ni Pandong. Oo, maamat ka ganun makaw sa palay. Nagdadanom sa palayan. Nagdadalo. Kaya mo, Kasi nagtatagalog ka. Ilocano kami. Nagsasabi kami ng Ilocano. Ay, agulay ka pa, itilpak ka nga tilpak. Sinusumbatan mo naman kami ng Tagalog. Oo. Oo. May gawin na upo ko ng bike dyan. Kurang ka na bike, mate. Bumulog kami mangkarot ti may isa nga mic. Uy, apay ati lang kay panay mo dugol ti bagina na. Nagdugol dito, adapay dugol dito. Adapay dugol dito ba? Hello. Oh. Inaarot na lang tayo. Suling ang pababa. Isang ka nga Dito. natibidad at Pangasinan. Tapos, Natibidad at Pangasinan. bibiyang nila. Barangay na nga rin. Na kayo masahod na lang kami mo Sino ti amang mo? Bayaw ko yan. Bayaw mo. Bayaw mo. Sino ti amang mo garaw? Nanagan na ni amang mo. Natayay. Nata. Kaya mo sumarnaw. Nalpas garudan di kwento mo. Tida amang apay ka nagadudugol mo. Bangad ka siguro na. Animal ka, lutag na kita. Lagtag ka malag. Ikaw masagit ka. Awan sa Amo lang ka. Siguro dato'y nakargaan ka siguro. Hindi, chicks lang dumaan. Nariin namin so inguyot na ka. Kaya may gamit nga agasan dahil ito'y dugol dito'y kastoy mo ni at dapay dito'y alipuspos mo at dapay dito'y tultul mo. Iya pun ka. Agasan da. Agasan da ka kaya mo ang kalipandong. Nyanagan ng pandong. Pantong. Sige. Sige. Atugaw ka garot pandong. Aguray ka garot pandong ta. Ni ay na dugol-dugulang ka, singkul ka pa ay ngamot ten. Ay! Maya dato yun na mo man. Singkul ni. Number 7 mo. Sige, Uncle. Dato yung Uncle. Agasan da ka. Well. Tinit ka naman na duha kikimaw. Pagtik ko din tatang Ang matakangan, kasaka. bilok ka di may isa na. Animal ka, kakamon mo, tali taramay mo. Apay ka na bilaw. Kasi mo siguro na. Nagkutad ka kami, nakapagbugbog ko, talaga mapasmadatan. Kita kami na. Ay, Ay, kita sus. natutukol na ko na kami. Apay na ano daw sa akong kakaas.
kasi mo. Basta sa kailipansi. Ay sos, Oh, kas galong ganisa. Lukas na tilong ganisa, diyan kaya bumakang. Kita naman data katawan mong ipagbagam. Ay sos, Ay, naku na. ay na nag-iimar tabarukong mo kas lapitso manok ah. Dati ingin. Sige, agasan na kagarot angkol ah. Sige. Kinim kang. Ikidong mo garot ang kangagkat katawa tanong katawa ka ba kay bagadang angawak ka maagasan. Manong oras, pagpit lang dati. Mabait lang dato, itiliwon mila di gamot mo. Wala nagamudang ka, sige ikidong mo garot, ikidong. Animal ka nga siyang tinagamutan. Isunat tinagamutan. Imo, tagalan mo na. Apayala ka. Lakay na, piling ka mo, lakay mo na yung mahal. Ang bibising. Kailangan nga bakit kunak na lalaki. Ang bibising ka mo, bakla. Ay, ikidong mo pandaw. Pandong kita. Agoray ka! Kaya mo nga manayon ang tadugol mo, pandong. Mamitlo lang mga ilitak namin. Mamanarutan ka rutingin. Pagkakatawan na ka. Oo, sumasikat isang saplitak, nakabutong ko, baka mabutak ko dito. Ay, di tayo, sige. Ikidong mo garot. Kapag ganat ko didugol. Oh, sige. Ikidong mo garot ang pandong. Kapaplang pa data atis mo kapang Wala ka nagdaran sa... Kulang kami, ipasultok mo dati ni Puti. Latag nga, maalam lang natin ka. Animal ka, titakas ko di pagasnag di masultan, baka pati yung utak na. Sige, ay. Inyatinakan mo. Sagre pantong lunas ka. Oh, pandong, ang mo yung sinumang gagamot tayo nyo, pandong tinagan na. Inyating kargam. Oh my. Inyating kargam. Awan. May natuhay ka ha. Ara. Inyating kargam. Ikaw ni. Tuba ito ay mamartet natin ang manggagamaw. Agoray ka ikatong mo saan? Ay amoy katong natuhay ka, agoray ka. Nabitkal ko sulay, nabitkal ko. Hindi ka man yun. Ari mo ang taro. Rinwara na po. Datang. Agoray ka. Hamo ko nga ukol kayo nagganap. Nanatukaw. Los. Ulit. Apay yung manggagamot dati nga na utog. Apa na may ikino. Ulit. Gusto na, animal ka na lablabagan ang lulunan. Dati mo sa Ay, ingay, no? Kita mo na nakaagasak na loob. Ay, natag. Ang karo, tuwadan ka, ayos na magpagimang. Mayatan na sarantakan. Panambangan na kami malabo. Panambangan na agasan me. Kung namin garutin nga maagasang ka, di kanto ka mati kamay. Kasano mang Kasano mang silpat? lipat? Awan dilpat min ko, nanagin dilpat. Wala kang sumarno sama. ka, damdam ka, Niya inamot na ng kal, sumaplit pa itasang awmaw. Pandang dilipot, sumalyaw ka to. Ayusan, awan ti maririnig ng mga dita bagbagi mo. Awanan, nasalantan. Natulungan da ka, impos na kita dugol mo. Dahil pinagpakpakpak ko, talaga nga nailpalnot. Siyak ng tisuling ako. Shakmat niya article na Ay, ka ingay. nagiro mo tayo ni mo. Binansa ko yung sama dati Madam Jisa. Sa bali na pala na atuhin ako ah. Agas yun. So nanisulen shakmat niya article nga ingeng. Pag-antikal. Anting akaw pukal. Dumawa ta man ti lighter ako minatayan. Kabaya. Sige pa isang aw na agapoy. Wag ko na. At hindi ka lang angkal. Ayan. Kantaan na ka ba isang Kantaan na ka, well. Si kami pa di mang kantakin niya. Ang kansyon kami ni Kasi awit lang ingay. Kantaan da ka angkal. Siyempre di pagkankantaan mi kami nanatayan. Wow. Sige, kita ka garudan. Go, ibang na na. Kastinay, ang kansyon kami ti may nga Ilocano so, apay dilpak ka nga dilpat kasla ka butog na banyas. Ang kansyon kami ti may nga Ilocano song ni Suleng, tapos no inya tinigaman na taparti ti bagbagin isumutig galang kinyak. No kinulting na taulong, kulding mo di ulong kasi Na pinapispisan ka, papispisan ka. nagtatangkod
lagi tagakulap na, di pa yung mariwang apot sulay. Di ba, ikaw mo, pisig ka mo ka. Kasjay, manipot ulo, nagpapababa, nagpapababa. Maya nga karuba ni Pantong, ama nagpatigaw. Sige, igamamon ka rin. Sala kay Pandong. Igaman ti sikat ng ti Suleng. Amula unay ha. Sikat lang, tiga na. Igam lang ang mga pagkapagkalang. Nalakala masiksikugan. Sikat lang hamong ay iganan datoy, datoy tilas na nang igam datoy na ipurtidis di kalmahan. Tilas na nang igam mo ditoy na kumatos. Ginaudi ba't nga nagigam di bobs ni di susuningin nga nga baktiwite. Sungat pilikan. Surti agay, datoy malas ka tao. Ito ba ito? Surti agay na kay gamak patong mo. Hindi ka sikat mati siya ubot Nang kabil mo ta imam, di ta ubot ko, tik ulak ta ulaw. Manayon ang mangtugol na. Isa-isak saktok, di dugol mo ta na mabunta. Gamon lang sikat lang Pandong Dugol! Gamon sa dugol meron ka. Dato, dito yung kasikat ko magigamang pandong nihangaw. Talaga pag tinag niya mo. Ako isang sabat! Umunog! Parang isa na nga, umunog katanakas na nakadilat. Gamin ka na na yung mapagpadanon mam ata. Iso nga bimlat. So nakabimlat. Ako kasi dyan. Iso nga mo ito. Kananayin siguro padungpan mo kasi. Maritis ka ba? Adala kay ko di at padumpara. Basta sika nagpadumpar ka, ipadumpar mo tidugol mo Well, nagpadumpar ka, dapat may kasulit doon, kakasyan na mababayadan ka. Dito yung kasikat natin suling nga gigaw. Dito yung magtangad na. Animal ka, maputkan! Angkal mo na irot, ibagam Ay, uri mo ibagbagan, makita mo nulumitom ka. Uri ka, apa yung naggalis mo datal pa? Basan samat pakurad mo angkal. Ito na. Maestro, paso. Bukbuk kulumong nakaliit pa ilaan. Ay, kaya giniingin. Nung pwede kitang ipon mo kas na bukul ti mais. Sige pa. Ay, syamat. Ni Suleng, ikupi mo manas ka. Ikaw mo. Tapos nakimulti mano ka. Nag-iingat nagitingi ko mo talaga may ayatana. Tapos laragadi lang daw. Sige ni Suleng, tinigan ng sikat na. Syakmat dito. Ay, nakapurado. Ay, tataka ni Suleng, inigaman na tatunggat mo. Syakmat dito. Taulo na. Maestro, pasaw. Napalag ng pasya, hindi lakay. Napalag ng pasya, hindi lakay. Napalag ng pasya, muna na. Ay, kailangan na pandong. Dumanon ka. Dumanon ka dito'y. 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 Malot ka, may singat na bungay ko. Tapos lamang, pus-pus ninyong tipamakyan na. Pandong taag tugaw ka. Tugaw. Tugaw pandaw. Tugaw kan pandaw. Tuy pandaw. Tuy neja. Ay, nagmay mo dati sa kamong damo na. Nay, nakakapit naman piso ko. Ano yung malot ka? Nagdabay muhon na. Dito itanggal Sige. Nataros ang jimba kami katay, malagip mo. Malagip. Malagip na. Sige. Inigamak tulo. Loading. Damo signal ka na. Loading. Nawan. Loading. Restart naman, Suleng. Huri ka! Di mismo nga pa, di push button na. Tugol na ko, di push button na. Inigamak ulo. Ulo. Ay, ngal-ngal. Ulo. Inigamak ulo. Ulo. Hanggang na kami lalas 12. Inigamak ulo. Ulo. Ika na
Kasa, kasta, inig ka makulo. Animal ka, pamumurakamon taulaw. Amo na yung nga ito na kinikilimang ka, natapukot. Inig ka makulo. Ay, naku, dati na kayang tuldong. Inig ka makulo. Ulo. How! Ay, baba, mahina. Inig ka makulo. Ha! Tulda ko, abay siya nga yung gaman. Di ko na di kansyon pandong inig ka makulo apay nga tapan namang imamay. Inig ka makdugol mo na. Pagdaksan daw ang dugol mo yun. Inig ka makdugol ko naman kasi pre nangig ka na natawa mo dugol ko. Inig ka makulo. Ulo. Kaya mo tangkamisan ka mo. Ay adayo ka pa. Ay adayo. Inig ka makulo. Kaslag pagpagkal natin ang amlingan ah. Ay baba. Bahina. Gusto na. 1, 2, 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas, bagong buka. May prinsipyo, may isang salita. Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Everybody sing! Among lang ka na mula dyan ko nawayan. Ngamili mo kong pailang tinig. Knock, knock, knock. Lakay nga pultak. Wow! Nag-magic box na. Inayos nila tabuk mo. Di ba pabuk mo ni kaslabok tagtanggal? Ay, ito na yun. Tuloy tayo. Matila kayo. Agkanta ka damdama kang agkanta. Ingati pa ba? Nyati ba pati ulaw? Sumarno ta ulaw. Hindi tel ang. Tul-tul. Hala dato ni muging. Okay. Inig gamak muging. Muging. Ay! Kasjay. Ay mababahina. Inig ka makmuging. Guys, makapirti sa lukat na talaga natin sa kawan. Inig gamak muging. Ay muging. Nging-nging ka na ba? Kapay ay Inig ka makmuging. ay mababahina. Action mo daw na imam ang lisaw. Inyati babati muging. Kaya kita. Kiday-kiday. Kiday, Dito tayo abong. Naglawat akong mo angkel. Ati ta. Di margalit abong na ni kasla palatang tinyaw. Inig gamak agong. Abong. Agong! Agong! Inig gamak abong. Aburay ka suleng. Kaya, Nagangsal. kapunas mo kinihiling. Nabangka nagpawi-awi. Nagangsal mo. Ang dito punasan ta. Bukrado. Mukradem. Ikaw na pa yung isa sa... Inig gamak agong. Agong nga kadugdugong. Inig gamak agong. Muna na. Ay Adayo ka pa. ayat na. Inig gamak abong. Agong nga Hey! kadugdugong. Agong tinungtungan. Inyati ba bati agong? Ako naman. Alam Impagam ka now. naunin pagbagam. Ate di kukutin na dahil na tinig ka man kaming suso na. Bungal ka lagarutan. Lastog ka pa. Inyati ba bati agong? Maganda lagi. Inyati ba bati Damdaman. agong garaw? Dati ni timid. Asin Timid. yun asin yun. Pababaan. Timid. Inig ka Gamak mag timid. timid. Ganamon ah. Inig ka ba? Ay sus. Sumaplit bes. Inig ka mag timid. Ay Mababahina. inig ka mag timid. Muna lang. Ay Adayo ka pa. Ayat mo. Ay! ay mababahina. Ito tayong barukong. Barukong. At tungod pa ah. Ay, tengad. Sige. Inig Inig ka magtengad. Ay, Diyan mo no, dalitik ti panuno na dapat. anak, hindi na sumusuburan
Nagado kami nga may guyod datoy pa factory di pe. Inig ka magtangag ay mababay. Inig ka magtangag mula lang ay anayo ka mayayat. Inig ka magtangag ay mababay lang. Angkol, kaya mag-inom lang agigam ka lang nagkaat ng show. Ay, kasi ano nga tanong mga timais datoy ato siguro mabate. Pinya, di mabate tangag. Hoy, naan talaga mabatit. Datay nga tawag mo dito eh. Kita marukungan ta. Barukong. Ne, Uncle Pandong, nadaanon mo dahil yung pagbibiyak ti ubeng. Ang pilikan na kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Magbibigay ang bigay. Kanawan kan ni kay. Kanigit, tanawan mo, tanong kakalugi. Wow! Umpa nga guyod natin. Ang kakalugi dito yan, niligdaman lang. Kas na diskumpiyado ka pa, isuso ka. Ang kalpandaw na kulay di mo ngay na. Nag-iisip. Animal ka, kasi syempre naubulyos garaw. Data yan ang angkat. Ang kalpandaw, na niya tinaramid ko tabarong kong mo. Isumat karamidom di barong na. Sige. Inig ka makbarong. Pauyasan mo't ang. Maday! Pauyas pa kastinay. Kastinay. Inig ka makbarong. Barukong. Basta ay mababay na. Inig ka makbarong. Ay mababay na. Ito rin na lang si tipat-tipat si ka. Ay, sa kanya naramit ko, pinagkal ko. Ay, aga yung kapay. Inig ka Barukong. Duwa. ay mababay. Kapay, kinaot-kot barukong. Kautang. Ay, mababay. Ay, sa kanya. Kinaot ko ba yung may isang barukong? Ay, mababay. Inay-ayam ko't mungay ko na. Ay, ayan mo. Animal ka, matitanong tulang at dati mo. Ano ba? Sige, apay lalpas. Ay na. Apay lalpas. Ay kaya't ko lang matitano tilakin yung damo. Kapay ay ayan na. Inuwak Barukong. Oo. Inungwa barukong. Inungwa. Aguray. Tungaw. Inungwa Inuwak barukong. baro ko. Sa 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ilokan mo. 10. May isa, duwa, tatlo, apat, lima, enam, pito, walo, siyam, sampu. Pagkasi na. Sakay, para, talora. Kapatira. Ako hindi na inong tikapot na sunay. Nailipitam! Nalmas apandong. Natakot, kinotog mo guys. Dito tayo babaan. Ay, tita yung baba. Tanong makakanta lang kalpandungaw. Ay, sige. Ang kalpandong madi mapibiyangan at akabutong ko ang bigong tilo di tilakan. Kapaling ba? Sige, pagkalamang garaw. Nato nasara ka mo tiyang tatay. Sapay ka chinas. Bare. Ang Madam. mabaling nagigam ni Sulinta, syempre babae isuna. Kay latang aduan Ang balikin niya, tanta parehas ka mo lang ang ukulan. Ay, sige. Ilayat mo garot. Layat pa ilaan. Ay naingay. Maingay sa data papit mo. Data pa ilang ima na rin. Nagtatadom. Ako Ang rin kay layat mo pa ilaan. No dato di pagsukil na kinya kay na po. May sina yung mani-manig dito. Kalawitin na siya. Siguro nagsul lang ka sa buyodin na kaya isulo mo. Kaya ano may kawit ani kita kawin mo. May kawin mo yung mga dressing. Apay ka nagkawin kami data. Apay ta nagkawang dataw eh. Nalagday. Napila ko nga na mulay pa ilaw. Sige ko raw. Kaya mo nga maikat dato kawang na. Bastanan. Una no kaya mo tapugtong talaga. Ay sige ka rin layat mo. Layat pa lang. O tingnan. Ay di
araw. Inig ka magtinga, ay hindi makapal na. Inig ka magtinga, ay hindi makapal na. Inig ka magtinga, kung ay Aburi ka man bakla! How? Nangay mo tararan dito ka lang ngay! Nag-iimar ka di panangkaw to, wala singgar. Ulitan! Di na parta. Inig ka magtinga, ay di makapal na. Inig ka magtinga, ay di makapal na. Inig ka magtinga, wala na, ay di magkuha may dalawa. Inig ka magtinga, Ay nagtugulan ang lintag. nakatugol na. Akal! Ala, Nay, pasok pagmamata ko ka eh. Twitter mo. Ala, lintag si Kare! Nagpagasan! Ay, akal, gumatang ka na bigat na sisilin. Tanaw! Tanong boss. Naina po! Nagtakot si Kare! Wala ka ba? Awan asawan. Nasawa. Ayan na nga di asawan. Manila na ito. Ay, Rajik. Hoy, ingay, isumala na bait ka nung dumangkal. Awan asawa na ito dati Manila. Ay, sumala! Data nga edad mo, makakinod ka pa eh. Mabalik pa na daw sa mundo. Kaya Ako mo, kalimpay ka no, kaya nakasunod. kasulong ay nung ito nga suman po, di ba ka umong ka dinaknog, suman po, di ba ka umong ka anak kaya? Manila. Kaya mo ti bakla! Kaya mo tibakla ka na, kasya na. Kung na rin nga, grupo. Kaya mo ti ubad! Okay. Sige ka rin daw. Ayan, palakpakan na yung naman ni Manong Pando. Ayan! Sampay tayong alipasan ng kal, sampay lang kay tulog. Aghay ka man pa yung YouTube video tayo, mapalabas ni Manong Aldaw, ada jay kan Ay, YouTube. ka din eh, kumusta? Aghay ka pa Jenny. Ano, kumusta, madam? Shout out Shout ni out Bato to. ni Manila dito yung kakantaw. Nakamapuya na kantaw. Di ba ito mag-boy ko na shout out? Shout out bakit ko na. Sa mga na nandito ako sa ating sangkaw, Kawawaway. Pakita mo si Salay, Madam Salay. Hello Kuya Willie ko na. Hello Kuya Willie. Kawawaway. Salamat Shopee! Salamat Shopee! Salamat kami, sir. Kainin ng 10,000. May 10,000. Isang milay. Kawawaway. Pagkamo para sa nobel ka. Pagkamot ko ang double ko kayo. Sir Willie, pag nanonood ka, maggamot ng Google ka. Tatay! Salamat Uncle Pantong ka nakipag-participate ka. Palakpakan tayo manapon Uncle Pantong kamay sa isuna ka ng kisay. Itila dingit, iti pamilya nga nasitnan. Ay, Uncle Pantong, basta salamat kami kinyam ng hanga sika, hanga dahil kinyam, hang kami aming nga naragsak at tangarapi. Ikupi kang pailaan, mereka. Sasawak pailaan. Ay, tayo, ito tayo. Tatay Uncle Pantong, sinunto na kayo dyan, tatay tulod na kamo lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kin Uncle Pantong, tay tulod men. Dagiti mga yan, apo nga makipagtulod, ijay kayo na ang likod. Uncle Pandong Ijay, pakaikarya manong Pandong, amok nga awantong tinugol mo. Makamonton ni San Pedro nga mga gasking ka. Kat, Amin to nga kasapulang manong Pandong, ipabalon may. datay kay kaya mo nga pabanglo, ipabalon may. Ang kamot nga, ang kapagpakita, winagpapahangot manong Pandong, at pagtatagin ng kalagtaglay. Weng tani managbukbuton kami. Ayaw. At damo ni Jas, ulos, nga pabalon may talo di kaglamin di biyahen. At kamot na kwarta, itabulsan, bagla, pangasahin nga dumanon, kini San Pedro. Ayan. Ijay di munuanan na suling, ijay itaguan, ijay di pagiddupan tiinit. Ayaw. Disyan nyo apo, tadakes nga maisagit. Ayan, barangay Tanod, apo, ti Baligay! Barangay Tanod! Goreng ka. Tayaw. Pamilya ni Pandong, gaggadan nyo di manok, tano makakuli pagpagpay. Ayaw. Upeng, ti styroid di likod, pansit ka dinardaraan lang, tayo sula nakabatugan na di tongkong tulong.
Hintayon, awan dito pang talyaw. Saan ka na? Ay, bandong. Ay, manong ko! Di ka maglagat, inan-an na ng nabagpagin. Ay, tukol mo! Isubay ng tinangkil tayo di agos mo. Ay, manong ko, bandong! Ay! Amuray! Isang pigdurot na mo baston na. Alay! Awa ato mo na po San Pedro! Iyusok yun! Alright, ayan, natamatan na apoy. Dila, first set miningin. Ang kayo kay Apo kang awit. Na duma-duma apo ti mabuya tayo tatang harapi. Aging ka na kayo kay alas 12 Apo nga kakadwa. Wen, ang kayo pa'y nagawawit Apo, taga po iti Abat Carinyo Funeral Homes, ti ipaay, iti punggoy, ti suling daos pan, kada kayo tatang harapi ikas na halo-halo. Umununag umimimas, humagrabi, pumimpitas. Nalagungan! Nakungan tilwalo! Kurang tiwalo na dapat. Naipunpunan, apay talagungan. Ang mom! Apaya! Kinurog ti aso.